Hello guys, welcome muli sa Noah's Garage. So Q&A muna tayo guys sa mga questions ninyo may kinalaman sa recent modifications natin dito sa Montero Sport. Pero bago yan, mag-shoutout muna tayo ano. So shoutout kay Sir Archie Cub, kay Sir Joy Eugene, shoutout kay Sir Michael Dalis, kay Moises Kilang, shoutout kay Sir Nathaniel Calvero, shoutout sa Palma Store, kay Ran Lande, shoutout din kay Sir Roy, at kay Xavier Cabanatan. So shoutout sa inyo guys ano. So kung gusto niyo ma-shoutout kayo sa aking mga videos, mag-comment lang kayo sa baba para ma-shoutout ko kayo sa susunod na Q&A natin. So unahin natin guys yung mga tanong niyo may kinalaman sa ating intercooler no, tong Gredi aftermarket intercooler natin. So makita nyo na malaki siya guys no, mas malaki siya kaysa dun sa stock intercooler. So pag nagpalit niyan ng intercooler, automatically given na yun na lalakas din yung performance ng inyong engine kasi mas maraming hangin na pumapasok, mas malamig na hangin na pumapasok sa engine. Ngayon, ang unang mga tanong, common na mga tanong na natanggap ko, lumakas ba sa consumption ng diesel itong pagpalit ng intercooler? So wala akong figures na may papakita sa inyo kung talagang lumakas o hindi kasi wala naman na tayong information doon sa ating stereo no, diba napalit tayo ng Android. Pero base sa pagdadrive ko, lumakas siya ng kaunti no, counting consumption niya lumakas. So hindi naman sobrang lakas na lumalagok na siya ng diesel, hindi naman, lumakas lang siya kasi napansin ko parang mas mabilis bumaba yung pointer nung ating gauge doon sa dashboard ano, di katulad dati na mabagal. Syempre kasi normal lang yon kasi mas maraming ang hangin ng pumapasok sa engine, mas malinis na hangin, mas malamig na hangin. Ibig sabihin ko-compensate yun ng inyong engine. Ibig sabihin mas marami siyang i-spray na diesel para mag-create ng combustion, and in return malakas sa consumption sa diesel at more power naman iyon sa inyong engine. Kaya kapag nagpalit kayo ng inyong intercooler, mag-a-add yan ng horsepower, siguro 5 or 10 horsepower, di ko alam, pero mostly ng mga nakita kong mga reviews mga 5 to 10 horsepower daw ang inilalakas ng intercooler at naramdaman ko yun mismo. Ngayon, isa pang tanong ninyo, paano yung turbo lag? Kasi sa mga nakaganitong intercooler, naramdaman nila yung turbo lag. So naramdaman ko rin yun no? Meron talaga siyang turbo lag kapag sa city driving. Sa city driving lang, hindi nyo siya may spool yung turbo kapag pinlower nyo yung accelerator. Hindi basta-basta mag-spool yung mag-boost yung turbo ninyo. Hindi katulad nung stock intercooler. So ang mangyayari, turbo lag siya. Pero guys, kapag nasa highway kayo, dun nyo mararamdaman yung power difference ng aftermarket intercooler. Kapag nasa highway kayo, makikita nyo doon na talagang powerful no? Malakas yung hatak ng engine. So yun lang, so give and take lang yun. So hindi naman tayo mabilis rin naman sa mga streets dito sa Metro Manila. So okay lang kahit na hindi tayo makapaspas, pero tatakbo naman ng mabilis, diba? Pero kung hinahanap ninyo yung sumisipa agad yung turbo, meron lang siyang counting lag kasi nga malaki na yung intercooler ninyo. So sinasabi nila kapag ganyan, it's either magpalit kayo ng turbo na mas malaki or i-remap yung engine ano. So any other way pwede, pero hindi ko nararamdaman yung lag na yon kasi meron din akong throttle controller, which is tinatanggal niya yung delay sa throttle. So nararamdaman ko pa rin pagka pinlower ko yung gas pedal, nararamdaman ko na sumisipa din yung makina. Ibig sabihin umaandar din sa gusto kong bilis no. Hindi ko siya masyadong nararamdaman yung turbo lag kasi nga may throttle controller ako. Okay, so tatanong nyo rin bakit ang installation na ginawa ko ay normal lang, patayo ano, hindi inverted. Kasi karamihan na makikita ninyo na ganitong installation ng turbo intercooler, yung iba nakabaliktad, di ba? Makikita nyo dito yung pinaka charge pipe niya pataas pag ganun.
Ayan, mas cool kasi tignan, di ba? Mas maganda tignan yung ganon. So bakit hindi ganon yung aking pinalagay? So I have my reasons. Unang-una, yung mga charge pipe na nabili ko, intended lang, designed lang na ganito ang setup, no? Hindi pang inverted. Kasi pag inverted, mas mahabang mga charge pipe ang kailangan nun, mga hoses. Mas mahaba siya. Hindi katulad nito pag ganito lang. Okay? So yun yung design ng charge pipe na nabili ko. So ikalawang reason kung bakit ganyan ang itsura niyan, ang isa kong reason dyan, mas marami pang hangin na papasok sa loob. Kaya hindi ko rin siya pinalagyan ng mga busina dito. Di ba makikita nyo pagka ganito design, kadalasan may mga busina dito sa gilid, mga Bosch, Europa. So siguro sa future maglalagay din ako nun, pero for now, gusto ko na ganyan na lang para kahit paano may hangin na pumapasok dyan, may air na pumapasok dyan, ano? Though may air din naman dito para dun sa condenser natin. So, mas maganda kasi mas maraming air, mas maganda, hindi masyadong mag-init yung inyong radiator, yung inyong condenser, ganun din yung intercooler. So yung isa pang dahilan, yung pinakadahilan ko kung bakit ganyan ang design, kapag kasi pababa yan guys, no? Pababa, pansinin niyo ha, imagine niyo pag pababa, funnel yan, di ba? So bigyan ko yan ng tip, di ba yung ating combustion, nagpo-produce siya ng mga oil gases, ano? Gases na may kasamang oil vapor. So nakakonect yan sa air intake system ninyo papunta dun sa turbo. Yung turbo naman nagbibigay ng hangin papunta sa engine. So dadaan sa intercooler yon. Ang problema, meron yung mga oil vapor. So kung pag ganyan ang itsura, inverted ang intercooler ninyo, yung oil vapor na yun masasala dito, magiging funnel siya sa baba. So ibig sabihin, nandito yung mga oil niya nasa baba. So magiging stuck, no? Magiging tangke ng oil. So mahirap linisin yan guys, ano? Ang hirap pa naman baklasin yan. Kapag ka naglinis kayo ng intercooler na aftermarket, baklas lahat yan. Baklas itong bumper, baklas yung mga hoses, ang hirap niyan. Pagka inverted pa yan, yung mga oil nandito sa baba. Yan. So magli-lead yan sa bara, magbabara yan dahil may mga oil vapor dito na napupuno dito sa baba. Kapag ganito ang setup, yung oil vapor bumababa pero yung hangin diretso pa rin, no? Yan, pag ganun pa rin. So walang masyadong issue kapag ganito ang setup. Okay? Tsaka kahit na inverted yan o ganyan ang design, parehas lang ng performance yan. Walang pinagkaiba yan, no? Walang pinagkaiba sa performance yan. Okay, dako naman tayo dito sa ating headlight, no? Modification. So nakita niyo meron na siyang halo light, tapos blacked na yung interior niya. So ang common na tanong na natatanggap ko dito, nalalaglag ba yung halo ring? No. So makita nyo sa pin comment ko, binuksan ko ulit siya guys, ano? So salamat dun sa nag-comment kung ano dapat ang ilagay ko, kasi nakakuha rin ako ng mga tips sa inyo guys, ano? Kung sino ko man, maraming salamat sa iyo. So tinanggal ko yung rubber butyl sealant na nilagay ko dyan nung una. Tapos ang nilagay ko dyan yung silicone rubber gasket maker, ano? Yung silicone na nilalagay sa mga engine, no? Para hindi tagas yung mga oil. Yan ang nilagay ko dyan, kulay black. So mas maganda nga yun kasi ano siya, heat resistant siya. So kung maarawan man siya, hindi siya malalaglag. Kaya nabiyahe ko na to sa probinsya, tatagtag ng husto, hindi naman siya bumagsak, no? So effective, no, yung silicone gasket maker ang ilagay ninyo kulay itim kapag nagbukas kayo. So makita rin ninyo na ang halo ring na nilagay ko ay chip rings lang yan, chip LED lights lang yan. So ibig sabihin magaan siya, hindi katulad ng mga mamahalin na mabigat. So naka-add din yun sa benefits kung ang worry ninyo ay malaglag yung halo rings, no? Magaan lang kasi siya sobra. Okay, so isa pang question nyo dyan, kung maganda ba yung buga, naapektuhan ba yung buga ng ilaw. So okay pa rin, ano? Parang wala namang pinagkaiba yung ilaw niya before. So siguro papa-adjust ko na lang sa Kion Sondra yan, yung mga LED ko ulit para okay ulit yung buga niya. Pero basically okay naman siya, wala siyang pinagbago, wala siyang issue. So may mga nag-comment sa inyo na baka pasukin siya ng tubig. So hindi pa naman umuulan lately, so hindi ko siya ma-check kung talagang okay siya sa ulan. Pero kinarwash ko na to, ilang beses kong pinakarwash ito at kinarwash ko rin personally. Ang ginawa ko dito tinutukan ko pa yan ng pressurized washer ng mga 2 to 3 minutes. Pero hindi naman pumasok yung tubig, walang problema. Hindi rin nag-moist sa loob, hindi pinasukan ng tubig. So ibig sabihin maganda yung pagkakasil natin dito sa ating mga headlight. Okay guys, okay, isa sa mga common questions ninyo noon pa ay yung rattling dashboard, no? Siguro common na
issue sa atin yan, mga Gen 2 owners, na yung dashboard natin nagra-rattle, di ba? Kapag ka nalulubak tayo, nagra-rattle talaga siya, as in nakakainis, di ba? Nakakainis siya kasi pag nalubak tayo, gumaganon talaga yung dashboard. So, matagal ko na ring issue yan. So nagawan ko yan ng paraan nung nag-modify tayo ng cluster gauge, no? Natulungan ako ni Sir Ledtrix Modifier. So, lagay ko yung link ng ating video na yan dito. Kung gusto nyo magpa-modify ng cluster gauge, kontakin nyo lang si Christian, no, ng Ledtrix Modifier. So, binaklas niya yung AC panel natin sa dashboard. So, may nakita ako doon na 4 na hole na dapat merong bolts, no? Sadly, walang bolts doon. So, ang ginawa namin ni Ledtrix Modifier, naghanap kami ng mga bolts, mga screws na kasya doon. May nahanap kami 2 kasya doon. So, nilagay namin. Yan. So, nung nilagay namin, naka-flash naman sa inyo screen kung ano itsura ng mga holes na yon. Wala na siyang rattle, no? Hindi na siya umuuga kapag ka nalulubak tayo. So, yun lang pala ang problema. Walang tornilyo yung 4 na hole na yun. Hindi ko alam sa Mitsubishi kung bakit ganun ang kanilang dashboard. Walang mga tornilyo, kaya umuuga. So, ngayon, wala na siyang rattle. So, sa inyo guys, tanggalin nyo lang yung AC panel, tapos lagyan nyo ng bolts yung 4 na hole na yun. Hindi na yan magra-rattle, ano? Hindi na yan uuga kapag ka nalubak kayo. So, hindi ko papakita sa inyo na kung paano yung actual na pagbukas niyan tsaka yung actual na butas, kasi iniingatan ko rin yung dashboard ko, yung mga pins kasi noon, yung mga clips noon medyo malutong na kasi kakabukas sara ko, bukas sara, kaka DIY natin medyo malutong na siya. Ayaw ko naman matuluyang masira yon dahil wala akong mga clips na extra para doon, ano. Pero pagka nagbukas ulit ako, papakita ko sa inyo kahit na glimpse lang para makita nyo kung paano buksan yung AC panel dun sa inyong dashboard. Okay, so yun yung dahilan kung bakit nagra-rattle lang inyong dashboard. Alright guys, so that's it for now, ang ating question and answer. So marami pa tayong mga projects sa ating kotse tsaka dun sa ating Hyundai Accent. Pasensya na sa mga naghihintay sa EGR cleaning natin, pero gagawin din natin yan one of these days. Okay, sana natuto kayo sa video na ito. Pakishare na i-like ito, mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat sa panonood guys. Sa ulitin.